Hello everyone! Welcome to my channel. Nandito tayo ngayon sa Avlan Avenue kung saan makikita sa likuran ko ang mga bantayog ng mga national heroes ng Ilocos. Dito sa bahagi ng Rizal Park na ito matatagpuan ang 14 na national heroes na mula sa Ilocos. Ang lugar na ito ay tinatawag na Ilocanos Heroes Walk. Facing north side, sa left side ko matatagpuan sina Ferdinand Marcos, Jose Fallanis Escoda, Anastasia Heron Tupas, General Antonio Luna, Artemio Ricarte, Gregorio Aglipay at Juan Luna. Samantala, sa right side naman matatagpuan sina Severino Montano, Teofilo Ildefonso, Valentin Villanueva Diaz, Jacinto Kawili, Saralugo Ambaristo, Pedro Mateo at Pedro Bucaneg. Sila ang 14 na heroes ng Ilocos. Josefa Lianis Escoda, kilala bilang leader ng Civico, tagapagturo at tagapagtatag ng Girl Scout of the Philippines o yung GSP, ay sinilang sa Dingras, Ilocos Norte noong September 20, 1898. Siya ay kasal kay Antonio Escoda na nakilala niya bilang isang reporter mula sa Philippine Press Bureau. Mayroon siyang 2 anak, si Escoda na nakakuha ng kanyang degree sa pagtuturo noong 1919 sa Philippine Normal School sa Maynila, ay isang social worker para sa Philippine chapter ng American Red Cross. Anastasia Heron Tupas ang unang Pilipinong nurse at superintendente sa Philippine General Hospital School of Nursing. Sa kanyang inisyatiba, nabuo ang pamantayan para sa mapaaralang nursing at naitala ang kalidad ng mga graduate ng nursing. Pinanganak siya sa Lawag, Ilocos Norte noong August 24, 1890 at nagtapos sa PGH School of Nursing noong 1912. Nagtungo siya sa University of Pennsylvania at tumanggap ng sertipiko sa pampublikong nursing. Paglipas ng panahon, tinanggap niya sa UP ang mga degree at bachelor at masterado sa edukasyon at MA sa nursing. Noong 1970, nahirang siya unang Pilipinong punong nurse at superintendent sa PGH. Hinawakan niya ang tungkulin ito hanggang 1920. Si Ferdinand Edralin Marcos ay ang ikasampung Pangulo ng Republika ng Pilipinas mula December 30, 1965 hanggang February 25, 1986. Siya ay sinilang noong September 11, 1917 sa Sarat, Ilocos Norte. Si Marcos ay nag-aral sa Maynila at nag-aral ng abukasya noong mga huling taon ng 1930 sa Universidad ng Maynila. Noong ikalawang digmaang pandaigdig ay siya ay naging isang opisyal ng Armadong Puwersa ng Pilipinas. Ang pag-angkin ni Marcos na siya ang naging leader sa kilusang gerilya ng Pilipinas ay isang mahalagang kadahilanan sa kanyang tagumpay sa politika. Noong 1969, siya ay muling nahalal at naging unang Pangulo ng Pilipinas na naglingkod sa ikalawang termino. Sa panahon ng kanyang unang termino ay nagawa niyang mapabuti ang estado ng agrikultura, industriya at edukasyon. Juan Luna de San Pedro y Novicio Ancheta, better known as Juan Luna, was a Filipino painter, sculptor, and a political activist of the Philippine Revolution during the late 19th century. He became one of the first recognized Philippine artists, famous for 3 things: his great painting Spolarium, which won him the gold prize at the 1884 Madrid Exposition, murdering his wife and mother-in-law in France, the being punished with the fine of 1 franc, being the brother of Antonio Luna, a general in the Philippine-American War. Pinanganak siya noong October 23, 1857 sa isang maliit na bayan sa Badok, Ilocos Norte. Si Gregorio Aglipay Cruz y Labayan ay isang dating katolikong pare na naging unang pinuno ng Iglesia Filipina Independiente, isang independenteng simbahang katoliko sa anyo ng isang pambansang simbahan sa Pilipinas, kilala para sa pag-uudyok sa patriotikong paghihimagsikan sa mga klerong Pilipino. Siya ay isang aktivistang pampolitika na nakilala ni Isabelo de los Reyes na magsisimula ng isang independenteng Kristiyanong Pilipino na pinangalan ng Aglipay noong 1902. Nanganak sa Luzon, Batak na naging miyembro ng Revolusyonaryong Lakas sa panahon ng digmaang Revolusyonaryong Pilipino at nakatanggap ng pagsabog mula sa simbahang Katoliko. Si Artemio Ricarte, kilala rin sa Sagisag de Vibora, ay isang general ng magsikang Pilipino at digmaang Pilipino-Amerikano. Kilala siya sa pagtangging sumampa sa pamahalaang kolonyal ng mga Amerikano hanggang sa kanyang kamatayan. Isinilang siya noong October 20, 1866 sa Batak, Ilocos Norte kina Faustino Ricarte at Bonifacio Garcia. Nag-aral siya sa kaniyang bayan bago makamit ang Bachelor of Arts sa Colegio de San Juan de Letran sa Maynila.
Pumasok siya sa University ng San Tomas at Eskwela Normal. Pagkatapos ng pag-aaral, nakasiwa si Ricarte ng isang mababang paaralan sa San Francisco de Malabon. Dito niya nakilala si Mariano Alvarez, kapwa guro sa isang revolusyonaryo. Sumapi si Ricarte sa katipunan na nagkaroon ng rangkong Teniente General sa konseho ng magdiwang ni Supremo Andres Bonifacio. Nahalal si Ricarte bilang Kapitan General. Si Antonio Luna ay isang Pilipinong parmasyotiko at isang general na lumaban sa digmaang Pilipino-Amerikano. Siya rin ang nagtatag ng kauna-unahang akademiyang militar sa Pilipinas na naitatag noong unang Republika ng Pilipinas. Tinagurian siyang bilang pinakamahusay na Pilipinong opisyal ng militar noong digmaan. Sinundan siya ni Artemio Ricarte bilang komander ng hukbong Pilipinong panghimagsikan at nagbuo ng mga profesional na sundalong gerilya. Ang kanyang maigting na depensa na tinawag ngayong Linyang Depensa ni Luna ang nagpahirap sa mga hukbong Amerikano sa mga lalawigan ng hilaga ng Talisay. Isinilang siya noong October 29, 1866 sa Orbistondo, Binondo, Maynila at bunso sa 7 anak ni Joaquin Luna de San Pedro at Laureana Novicio Ancheta. Pireno Montano ay isang mandudula, makata, direktor, aktor at organisador ng teatro. Siya ang nagtatag at nag-organisa ng Teatrong Arena noong 1953 sa Philippine Normal College at pinangunahan ang kilusang balik sa baryo habang siya ay dekano para sa instruksyon ng PNC noong dekada 70. Ginawad sa kanya ang pambansang alagad ng sining para sa teatro noong 2001. Ang Teatrong Arena bilang pagtatanghal na lumiligid sa kanayunan ay nakaabot sa mga baryo ng may 47 probinsya sa Pilipinas. Ipinalabas ng arena ang akda ni Montano na Sabina, The Ladies and the Senator at Parting at Calamba. Anak siya noong January 3, 1915 kina Dionisio Montano at Maria Medina sa Lawag, Ilocos Norte. Teofilo Ildefonso is considered to be the finest Filipino swimmer in history. Born in Fidig, Ilocos Norte in February 9, 1903. And known as the Ilocano Shark because of his speed. His fastest time was 2 minutes and 48.4 seconds in the 200-meter breaststroke. He is best remembered for accomplishing 2 feats, being the first Filipino to win an Olympic medal and the only Filipino who won 2 Olympic medals. He won his first bronze medal at the 200-meter breaststroke event at the 1928 Amsterdam Summer Olympics and his second bronze at the same event at 1932 Los Angeles Summer Olympics. Ildefonso, an Ilocano pride, the remarkable Ilocano strength and speed is mirrored in his athletic prowess and continues to inspire the present, the future, and the athletes to strive, to achieve, to excel in the world of sport. Valentin Diaz, co-founder and one-time treasurer of the Katipunan, was born in Paway, Ilocos Norte, to Jeronimo Diaz and Maria Villanueva. His family is said to have moved to Tayug, Pangasinan sometime in 1857. Nothing is known of the educational background of Diaz, but it can be presumed that he had obtained some level of education because he became the gobernadorcillo of his town, a position equivalent to that of the present-day municipal mayor. Moreover, he and his family must have been influential for the Spanish authorities awarded such as position only to members of important family. Diaz was with other La Liga Filipina members Teodoro Plata, Ladislao Diwa, Jose Dizon, and Andres Bonifacio when the Katipunan was founded at the house of Deodato Arellano the day the banishment of Rizal was made public. Jacinto Kawili was born in Iloilo, Acosta Batak, Ilocos Norte in 1770. His mother was Isabel Kawili. In Manila, he met Father Marshall, a Spanish friar, who believed in his capabilities and took him to work with him at the University Press of the University of Santo Tomas, then the biggest printing press in the country. Kawili is the only notable Ilocano poet of the 18th century when evangelization was strong, who wrote religious poems. One of his works, Urbana and Felisa, a long narrative poem, was translated into Tagalog, Urbana at Felisa. His prose works include Kabibiyag ni Apo Jesucristo, The Life of Jesus Christ, believed to be the original Passion, Ni Tao Ken Tilubong, Man in the Word, Agbabawi Ka, Repent, and Ni Manalgindadakkel, The Boastful. The Base Revolt, also known as Ambaristo Revolt, was a revolt which started in September 16, 1807. It was led by Pedro Mateo and Saralogo Ambaristo and developed in Pidig, Badok, and other towns of Ilocos Norte. This revolt is unique as it revolves around the Ilocanos' love for basi or sugarcane wine.
But last but not least for Ilocanos' love for freedom, in 1786, the Spanish colonial government manufactured and sale of basi, effectively banning of a private manufacture of wine, which was done before expropriation. Ilocanos were forced to buy from the government store. However, wine-loving Ilocanos PD rose in revolt in September 16, 1807. The Spanish troops eventually quelled the revolt on September 28, 1807, albeit with much force and loss of life of the losing side. Pidig is known for its place in the Basi Revolt, led by Pedro Mateo, a nature of Pidig. This revolt is unique as it revolves around the Ilocanos' love for basi or sugarcane wine. Hence, Pidig is known for the best basi in Ilocos. The 1907 Basi Revolt in Pidig, Ilocos Norte occurred when the Spanish rulers banned the private manufacture of the beverages. However, wine-loving Ilocanos in Pidig rose in revolt on September 16, 1807, with the revolt spreading through towns and with fighting lasting for weeks. Ang pag-aaklas ay pinangunahan ni Pedro Mateo at Saralogo ang Baristo at kumalat pa ito sa ilang bayan sa lalawigan. Ngunit tumagal lamang ng ilang linggo ang naturang revolusyon at nasupil din kaagad ng mga Kastila. Kinilala si Pedro Bucaneg bilang ama ng panintikang Ilocano dahil sa kanyang ambag sa pagsasalin ng mga akdang Espanyol at Latin patungong wika ng Ilocano. Higit sa lahat, dahil sa pagsasatitik niya ng epikong bayang Ilocano na Biyag ni Lamang o Ang Buhay ni Lamang, ang unang bersyon na naturang epikong bayan na binuo ng 294 na saknong at mga 1,500 na taludtod. Nabuhay si Bucaneg noong 1591 hanggang 1626. Misteryoso ang kanyang pinagmulan. Pinganak siyang bulag na tinggian o etnig kaya sinasabing nung sanggol siya ay pinaanod sa ilog na sakay ng isang kahon at napadpad sa Rio de Abra. Nakita ang sanggol ng babaeng kahon at dinala ang sanggol sa isang kora paroko sa Bantay, Ilocos Sur. At sila po ang 14 na national heroes dito sa Ilocos. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-notify para updated kayo lagi sa next videos. Maraming salamat po sa panonood at hanggang sa muli!